tubil eh. Nisibat, ipagukod na nun ng pamboy noon. Tiguang na ba kayo? Uy, ang tatay eh. Sige, pagpangatawang mga buwang oh. Ganahan guro ni musika dahil. Ato na yung imuwag video eh. Ato na yung papuan para masampulan ng mga buwang tagam ba? Nagraan, tawan na. Batasan ni mo tawan na. Ganahan ni mo sikat ug mayo. Sikaton dinig mayo nga buwang. Maning tanggungon ba? Ngani nga tao. Luoy porting inita tiguang ila daw gipagukod. Sige pagpangatawa mga buwang. Sa bahisa mga buwang.